Ayan, magandang araw, magandang hapon, umaga sa inyong lahat. Ayan, ako po si Smell Monks, guys. Ayan. Yung mga nandyan, tayong magkipagdikitan, yung mga nandyan, mga kabiyag. Ayan. Hello! 4 million.
Kung tao. Tao po. Tao po, tao po. Tamsak tayo na, diba? O may tao. Ayan, Eric. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Eric. Ayan, baba ng bahay, Eric, para mabigyan kita. Ayan. Saan po ba si Eric Garcia? Eric Garcia, ang laki ng bahay ni Eric Garcia. Ayan, tamsak sa'yo, Eric Garcia. Tamsak. Ayan, nasa ano mo ako. Sa video mo ako. Ayan. Ayan, pwede po tayong kumanta, guys. Kung gusto nyo, kumanta po tayo. Ayan, ayan po. Ayan, ayan po. Hello, guys. Para sa inyong lahat, guys. I know beside you here today. I know beside you, and I pray that it's you. It's only you who will share my tomorrows and yesterdays. I searched a lifetime and found you. I'll reach the forever I share with you. Open your heart and let me in as I give you this promise of love. I heard an angel say your name. Now I know we're born not the same. A little heaven is what you want.
as we dream 1,000 wings, not so far. And with the blessings from our Lord above, His light may guide us with the love for you and me forevermore. As I give you this promise of love, now that I have you for my own, as God is our witness, never let me go. Through the cross we become one and one heart. We are one soul. I stand before you, just a man. I need your help to understand what it's like without you. I said, promise you to stay and forever. This promise of love, this promise of love. Take it. Alright, ayan. This promise of love. James Kipa, may kalab shoutout. Ayan. Shoutout to you, James. Other song kay. Ayan, maraming salamat. Ayan, kantahin natin ang paborito ni Bongbong Marcos. When I found myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she said, let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For today we parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be.
And when the night is cloudy, there is still light that shine on me. Shine until tomorrow, let it be. I wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, yeah, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Ayan. Woo! Norris Capitbahay USA. Mega love shoutout po ho. Sabi niya. Ayan. Thank you so much. Norris Capitbahay USA. Gusto mo bang umakyat sa live ko? Sisi. Ayan. Maraming salamat. Chan. Okay. Another kanta po ulit tayo. Pwede kang umakyat, gusto mo. Lobo ako, guys. Sensya na po. Good morning, Biag Idol. Mega love shoutout. Iking Vlogs. Ayan, mega love shoutout din sa iyo. Ayan. Eto. Ayan, kantahin mo. Kantahan pa, may bisita po, host. Dumating pa mga anak ko, pamaya-maya hanggang. Okay. Mag-ano lang ako hanggang 11 na AM Pinas time lang ako. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Hanggang 11 AM Pinas time lang ako. Saglit lang ako, sis. Yan. Kasi may trabaho, alam mo na. Ito, kantahin po natin to. Para sa inyong lahat to, guys, ha? Ito. Para sa inyong lahat. I love somebody new. You are so good to me always. And when I see your eyes, I can't go on with life. It breaks your heart, but I just can't hide it. Oh no, I've been away too long. No, I just can't go on. I've been away too long. I've been away too long. No, I can't be so strong. I've been away too long.
Last one sa'yo, Iking. Big love shout out to you, Shine. Thank you for coming. Don't look that way to me. It hurts you so, I see. But I just can't go on with life. I gave you all I am, so there is nothing left. I may be wrong, but I better go now. No, I'm in a way too long. Now I just can't go on. I'll be away too long. I've been away too long. No, I can't be so strong. I've been away too long. La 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 la. La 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 la. I've been away too long. Ayan. Ayan, thank you so much. Ayan, Cricket, Tamiron, BJM, mega love shout out to you. I give you one banana. Eric Garcia, I give you one banana. Ayan, baba lang po tayo ng bahay at makipagtigitan. Ayan, maraming salamat po. Ayan po. Thank you so much, Myrna Norris Kapitbahay, sa iyong pag-video dyan. Ayan, maraming salamat. Okay, kanta ulit tayo guys ha. Ayan. Ang sarap kumanta guys. Ayan, Tito Biag, take it away. Shine. Thank you so much, Shine. Ayan. Maraming salamat. Sige, request lang po tayo ng kanta ha. Okay, ito para sa inyo ulit guys. Patalastas. Ano naman yung patalastas? Ayan, pwede tayo mag-request ng kanta guys ha. Ayan, pakakantahin natin si Tito Biag, yung mga gustong mag-request po ng kanta. Sige, pakakantahin po natin si Titi Biag si Hawaii. Titi Biag, Tito. Ayan. Wait lang guys ha. Ayan, yung mga nandyan, pwede natin tamsakan yung mga nandyan guys. Yung mga nakapin, pwede natin tamsakan yung nakapin. Ayan po. Sige na, another song guys. This is for you. Yeah. $7 million in yung special shout out. I was down and out and feeling so low. You took my hand and eased my mind. I was astray, you showed me the way, and now I finally found my home in you.
I still recall the times I've been through, confused and didn't know what to do. I almost gave up, but you gave me hope. You made me strong as the days went on. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along, you took me home and made me your own. You were always there to lend a helping hand when good friends were hard to find. When things went wrong, you made them right. You made my days so bright. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along, you took me home and made me your own. Now look at me, yes, a different me. Back on my feet again. I'm not afraid to face the world again, 'cause you taught me how to be strong. You made me live again. You made me live again. Ayan. Maraming salamat. Bravo Channel! Mega love shoutout to you. Ayan, Michelle Maala Amistoso. Ayan, ito mayroon akong ididikit sa'yo, Michelle Amara Amistoso. Ayan, paki-thumbs up na lang po yung nakapin. Mayroon po tayong premiere mamaya, 4 o'clock po. Ayan, maraming salamat. Sige, dinikitan kita isa, Michelle, ha? Dagdagan ko pa yan mamaya. Ayan, sige. Mag-change account lang tayo, ha? Dating dikit na po tayo sa aking main, Michelle. Ayan, dating dikit. Thumbs-upan ko na lang yung ano mo, ha? Ayan, maraming salamat, Michelle, sa pagbisita. Pwede tayong mag-request, guys, yung mga nandyan sa baba. Pwede tayong mag-request. Ayan, 7 million in the house, mega love shoutout. Ayan po. Ayan, dikit ako sa'yo isa, Michelle. Ayan. Pag mag-change account po tayo kasi nagta-thumbs up po tayo doon sa premiere para dumami ang thumbs up. Ayan. Ayan guys. Sige, mag-change account tayo. Sarap kumanta, guys. Pa ako. Inom lang ako, ha? Tubiag, asan ka na? Ayan. Welcome, Michelle. Tatantayin natin.
Kaya meron po tayong premiere mamaya guys ha. Ito nga. May patalastas. Ayan guys, ito. Para sa inyong lahat. Para po sa inyong lahat. Maybe you don't know me any more than I know you. And I wouldn't blame you if you walk away. I've been watching you while living with the teardrops in your eyes. And that just means much more than I can say. You know I hate to think that someone could have hurt someone like you. And it was there, I'll be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, you always in my back. Rest your love on me. Lay your troubles on my shoulder, you always in my back. Rest your love on me. So go in the corner at the moment I want you. So your lonely face across the road. Michelle Pasuan. Oh, I won't forget it. And the way my happy. Why did you have to leave so soon? You know I hate to think that someone would have done you more than me. And the things like this, I'll be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, but you always in my back. Rest your love on me. Lay your troubles on my shoulder, but you always in my back. Rest your love on me. Ayan, maraming salamat, Shine. Ayan, thank you so much. Ayan. Maraming salamat sa iyong palibad dyan. Michelle, plus one ulit ako sa iyo, Michelle, ha? Thank you so much sa Bravo Channel. Lay your troubles on my shoulder, you always in my back. Rest your love on me. Lay your troubles on my shoulder, you always in my back. Rest your love on me. Ayan, maraming salamat. Ayan. Thank you so much sa iyong palibad dyan, Shine. Ayan, dahil dyan, ito para sa iyo. Asan na? Ay, ito para sa iyo, Shine. Ayan ba? Ito ba? Ayan. Ayan, thank you so much, Shine, sa iyong pakulay sa buhay.
Daniel, nakadikit ulit ako sa'yo isa ha. Ayan, life, I'll give you one also banana, life. I'll give you one banana also, life. Oh, life, I'll give you. Life is like Lee Song Son. And how about Alexi, life, Lee Song Son. How about life? Ayan, Eric, laki ng bahay ni Eric. Sabihan na kita sa Eric. Ayan, maraming salamat guys ha, sa mga nandyan. Ayan, thank you so much. Makipagtikitan lang po tayo. Ayan. Nasaan na yung nagpalipad? Ayan, ilalagay natin. Bakit wala? Hindi ma-display. Ayun. Thank you so much ha. Shine sa iyong support. Ayan. Ayan, another. Pwede tayo mag-request ng kanta guys habang may oras pa tayong kumanta. Basta kaya guys ha. Ayan. Wala. Ayan. Sino ba pwedeng dikitan pa dyan? Ayan, si Eric. Ayan, Eric. I give you one banana again, Eric, ha? One banana, Eric. Okay. Ayan, ito. Para sa inyo lahat, guys. Ito. Oh, 7, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. All my memories gather around her, miner's lady, stranger to the water. Dark and dusty, painted on the sky, misty days of moonshine, teardrop in my eye. Country roads take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. I hear her voice in the morning as she calls me. The radio reminds me of my home far away. Driving down the road, I get the feeling that I should have been yesterday. Country roads take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home,
Country roads, take me home. Country roads, take me home. Country roads. Ayan, thank you so much. Ayan. Michelle, ayan, bigyan din na naman kita ng isa ha, Michelle. Ayan o. Ayan, pinapanood ko yung short mo. Napakagandang halaman. Ayan. Short. Maraming salamat. Ayan, may bisita po tayo. Tok Tok Vlog. Sino to yung Tok Tok Vlog? Tok Tok Vlog, may galap shoutout to you, Tok Tok Vlog. May jacket ka na, Tok Tok. Ayan, maraming salamat sa iyong pagtuktok sa aking bahay. Pasok po, Tok Tok Vlog. Ayan, 10 million in the house, may galap shoutout. Michelle, thank you ulit, host. Welcome. Ayan, pinapanood ko yung shorts video mo. Ayan. Ayan, pag andyan ka, mag-ano ka lang, i-go to channel na lang kita. Ayan, pag nag-change account ako. Thank you so much, Biag. Welcome, Tok Tok Vlog. Taga saan po tayo, Tok Tok Vlog? Ayan. Ayan, Tok Tok. Tok Tok! Tok Tok! Vlog. Ayan. Ang ganda ng pangalan, Tok Tok. Buti hindi si TikTok. Diba? Ayan. Buti hindi si TikTok, diba? Pwede kang umakyat, Tok Tok, if you want. Ayan. Thank you so much, all sweet friend there today. Ayan. English spoken si Tok Tok. Where you from, Tok Tok Vlog? Huh? If you don't mind, where you from, Tok Tok Vlog? Ayan. Guys, meron po tayong premiere mamaya. 4 o'clock, malapit na po. In 10 minutes, mag-start na po ang ating premiere. Ayan si Tok Tok Vlog. Nagbaba ng bahay si Tok Tok Vlog. Ayan, pwede nating tikitan si Tok Tok Vlog, guys. Ayan, wait guys ha. Ayan. Sorry sir, I am Pakistan but I am also in KS Saudi Arabia. Okay, you're Pakistani. Thank you so much ha, Tok Tok Vlog for coming to my live stream. Ayan. Takatak Vlog. Ang ganda ng pangalan. The name of your house is Takatak again. Yeah, I give you 1 banana for the Takatak. This is your main channel, Takatak. Yeah, and then maybe early tomorrow or next time I will connect my main channel, okay? Yeah, Takatak, I'll give you 1 banana. I watch your short video. Ayan, yan. Okay guys, please connect to Takatak Tok Tok Vlog. Ayan. Thank you so much, Tok Tok Vlog. Guys, please connect to Tok Tok Vlog, okay? Ayan, thank you so much, guys. Ayan. Sige, can sing another song for mamaya. Let's try to sing the reggae. Try nga natin yung reggae version, guys. Yeah. Pakalolo! Ala, wala si Pakalola. Who's Pakalolo? Ay, Pakalolo! Ayan, wait, I give you jacket, Pakalolo. Ayan, Pakalolo. Anong pangalan nila, Pakalolo? Ayan, may jacket na, Pakalolo. Tamsak, maraming salamat dyan. Ayan. Pakalolo, I give you 1. I give you jacket already. Yes. Okay, let's sing another. Vlog premiere done. Salamat. Thank you so much, Tok Tok Vlog. Ayan, thanks host. Welcome, Pakalolo. Ayan. Thank you so much, Tok Vlog. Okay, please drop your link again. And if I go change my channel and my I will connect again. Pakalolo, okay, I will connect this one to you. Ayan. Bakokok TV. Lagin. Who's this Bakokok TV, ha? Ayan, I give you. Bakokok, I give you 1 banana. I give you 1. Okay. No need,
leave message, okay? I just put this one. Okay, and then I will watch. Okay, this one is the picture. Bakokok. Ang laki ng bahay ni Bakokok. I watch your short video, Bakokok. Ayan. Ayan. Sa prison, why men leave their wives? Why? Oh my God. Alright. Ang ganda, parang your channel is too beautiful, Bakokok. Pakalolo. Ayan, Tok, maraming salamat. Ayan, maraming salamat, guys, ha. Ayan, thank you so much. Please connect to Tok and Pakalolo. Ayan. Legit yung mga bahay nila, guys. Ayan, let's try to sing another song. Ayan, yung reggae na try nga natin ng ito kasi nilagay ng karaoke. Para sa inyong lahat, guys. Salamat po. Ang iyong ganda at hindi na rin pinansipan. Bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang akin sa puso ko. Kaya nga'yo'y laging kulong-kulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay napapalisan. Are you sure no sounds? Huh? No sounds or no? Are you sure? Wala bang sounds, guys? Bakit kanina meron? I have sounds. I have sounds. Tok. I have sounds, Tok. Your volume, low volume, I think. Your volume is low. Reading natin. I have sounds, Tok. Sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansipan. Bawat ngiti mong may gayuma.
napabalisa. Dahil sa puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan mag-iis dilim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? O nga, para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y galing. Nais kong malaman mo na umibig kita. Kaya baka si Tok nakalubol yun. Hindi ko nasarap pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na pinansipan bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang akin sa puso ko. Ano ang gagawin? Utos ng damdamin, para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ng pusong sa'yo'y galing. Nais kong malaman mo na inibig kita. Utos ng damdamin, para bang hangin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ng pusong sa'yo'y galing. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ayan po, maraming salamat. Ayan guys, malapit na po mag-start na po ang ating premiere. Please connect po yung nakapin po ang ating premiere. Paki-crew mo. Ayan, thank you so much crew for coming to my live stream. Ayan po, mag-start na po ang ating premiere. Please, please support ang ating premiere guys. Mag-start. Big love shoutout to you crew. Ayan, mag-start na po ang ating premiere. Please support naman po. As a Verbo host, Ayan, please support naman po ang ating premiere. Ayan, please support naman po ang ating premiere guys. Mag-start na po. Ayan, please connect. Ayan, mag-start na po ang ating premiere guys. Ayan. Diyan na po si Tok Tok. May premiere po tayo guys ha. Please support naman po ang ating premiere. Ayan, nag-start na po ang ating premiere guys. Ayan, thumbs up done, Ednor. Ayan, thank you so much, Ednor. Ayan, paki-support mo nga natin ang ating premiere. May premiere po tayo, guys. Nag-start na po siya. Premiere, guys. Ayan, maraming salamat, guys. Ayan po. Ayan. Thank you so much guys.
Mag-start na po in yeah, mag-start na po ang ating premiere, guys. Ayan. Thank you so much sa mga nandyan. Ayan. Pwede nating i-tutugtugin sa live. Ayan, mag-start na po siya, guys. Bro, may jacket na po. Jacket na. Kay tanggal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita kay di ako papayag, sa piling ko'y mawalay pa. Bawat naisin ko'y ibibigay sa'yo, lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago, puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago, habang tumatagal lalong nag-iba yung buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Ayan po, meron po tayong nakapremiere po tayo sa taas, guys. Please, Nats DLIVO channel, please support po yung nakapremiere po natin yung nakapin, guys. Ang akala ko'y kay pangarap lamang, hindi makikita at di masisilayan. Ngayong alam ko na ikaw ay tunay, aking mamahalin at di maluluhain. Meron nakapremiere. Bawat naisin ko'y ibibigay sa'yo, lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago, Ayakin, bravo, ayakin. isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago, habang tumatagal lalong nag-iba yung buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago, habang tumatagal lalong nag-iba yung buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako.
na wala ka, wala na rin ako. Wow, thank you so much, bro. Yan. Kaya maraming salamat po sa mga nandyan, yung mga nagpalipad, si Shine, Bravo Channel, and Crow. Thank you so much sa inyong pakulay sa ating premiere. Bye na muna, host. Ayan, thank you so much, Michelle. Ayan, maraming salamat. Ayan. Ayan, replace B. Ayan, pagitin natin yan. Ayan, thank you so much, Crow. Ayan, Crow, Miss. Ayan. Wow. Thank you so much. Ang sarap ng feeling niya. Ayan, balik na po tayo sa balik na po tayo dito. Ayan. Meron pa tayong isang oras bago tayo pumunta sa work, guys. Ayan po. Ayan. Thank you so much, guys. Ayan, crew. Maraming salamat. Ayan, meron na naman tayong mga bagong kaibigan dito. Si Bravo Channel. Thank you sa iyong pakulay, Chan. Iyan, dahil dyan sa yung mga pakulay sa ating kay Shine. Thank you so much, Shine. Dahil dyan sa yung pakulay, ito para sa iyo. Ayan. Comp stylist picked out a few low-key going out looks. It took like 5 minutes. Wala, nawala na yung live ko. Bakit? Nasaan na yung live ko? Nawala. Ayan. Kaya Bravo Channel, dahil dyan, ito rin para sa iyo. Ayan. Kro, ano yung main channel mo, Kro? Para mabigyan din kita, Kro. Ayan, dahil kay Kro, ito din para sa iyo, Kro. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, maraming salamat. God bless, guys, sa mga nagpakulay sa ating premiere kanina. Ayan, you're welcome po, host. Thank you so much. Kung baba mo yung bahay mo. Thank you din, Michelle, sa iyong pagbisita sa ating live stream. And Bravo Channel and Shine, thank you so much. Ayan, Natskin Evon Channel. Ayan, tamsak. Ayan, magpapalang po tayo ng bahay. Ayan, Crow, dikitan ko na lang tong Crowbills K9 vlog. Ayan, 30 subscriber ka dito. Full kalimbang ko. Sabagay, alagad naman to. Okay, Crow, ayan ang bahay ni Crow. Sige, ipipin po natin. Ayan, dikitan po natin. May ano ka, past testing online lesson with Japanese student. Ayan. Saan ba ang base mo ngayon, Crow? Parang saan kita nakita, naka-live kay JV ba? Ayan, dikit ko na sa iyo yung yung mayroon po akong alaga dito. Huwag na lang ako magbakas ng main point bakas ko. Ayan, dikitan po natin si si Crow. Thailand. So nasa Thailand ka, Crow. Okay. Ayan. Ayan. Notify, thumbs up. Teacher ka. Online lesson with Japanese student. So, teacher ka nga. Diba? Teacher si Crow siguro. Thailand po. Opo, kay JB. Yan. Kaya kay JB8 pala.
Ayan, thank you so much, Crew, ha, sa iyong support. Ayan, may bakas na ako sa premiere mo. Ayan, ayan po. Maraming salamat. Ito pala ang main channel mo. Crew Bilski 9 Mix Vlog. Ayan. Ang hirap pigkasin. Ang hirap pigkasin. Kumakanta ka, pwede kang umakyat dito. May time pa tayo. Pwede kang umakyat. Ayan, ayan. Guys, pwede po tayong makipag-lablaban. Dikitan po natin si Crew. Ayan. Napunta lang sa mga yung mga kasama natin kanina dito, napunta sa premiere, nawala na, hindi na bumalik. Ay, babalik kayo dyan! Ay, balik kayo! Asan na yung mga nandun sa premiere? Balik kayo. Meron kainan dito, guys. Meron kainan. May klase po ako, host. Sleep lang po. Okay. Ikaw ba ang teacher o ikaw ang may klase? Ayan. Sige, yan lang. Pag maka-change account ako, bigyan natin yung bahay mo, no? Ayan, ayan. Oh. Nagpapa-exam po. Ganun ba? Wow, teacher. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Ako po si Small Mouse. Pati si JB teacher din. Pati hindi sa Pilipinas kayo magturo. Lisong Son. Mega love shoutout kayo, Lisong Son. Ayan, ayan. Kita. Ang tagal ng dito, oh. Ayun palang ang haba ng skip dito. Ayan. Opo, kilala po kita kwento. Ganun ba? Oo. Kasi palagi din, support din ako sa kanyang live stream. Nung last live nila, sina Tito Mons at Tita Mads. Tinatanong ni Tito Mons kung anong pangalan ni anong tunay na pangalan ni JB88. Ang sinabi namin, Kuratsa, kung ano-ano. Ayaw sabihin kay Tito Mon na pinag-iisahan si JB noon. Natatawa nga ako eh. Ayan. Ayan po. Ano pangalan ni JB ng totoo? Tapos kantsawan ko pag naka-live na siya. Alam mo ba? Yung pangalan ni JB ng totoo. Sabihin mo, ako magsabi sa kanya. Tapos pag nag-live, sasabihin ko. Yung tunay niyang pangalan ng maano yun? Mabibigla ba't alam mo? Ay, Diyos ka. Ayan. Ganyan ang tunay niyang pangalan. JB talaga ganyan. Kung ano-ano sinasabi namin sina Tito Mons, ay yung pangalan niya lang, ganyan din yung sa YT. JB. May bisita pa ulit tayo. Walang jacket. Lai Ramos, mega love shoutout to you, Lai Ramos. Ayan, may jacket ka na. May jacket na. Pwede ka nang magbaba ng bahay. 19 likes po. Maraming salamat. 19 likes. Ayan, maraming salamat. Please connect po yung nakapin si Crow. Ayan, Crow. Ayan, dikitang kita, Crow. Another dikit. Ayan, Crow. Ayan, Ayan, dalawang cellphone to. Huwag na lang akong magbakas, yung main na lang ibakas ko, ha? Ayan. Bakit? Ano naman yan? Walang 19 likes. Ayan.
May jacket na yan. Okay. Wala di mabasa. Ayan na yan po tayo. Oy. Natapos ng premiere, ayaw nang kumanta si host. Pwede ulit tayo kumanta. Mag-request po tayo ng kanta, guys. Matagal nang hindi napasyal din ang ating live si JB. Ayan. Another one to you, bro. Ayan. Pangatlo na to. Guys, please connect to Pro, guys. Please connect to Pro. Okay. Ayan. So, anong oras na dyan, Pro? At ako'y ano na rin, tapos ng ating premiere. Kahit isang oras mahigit lang, guys. Ayan. Meron gusto kong i-record pero hindi ko kayang kantain. Ang hirap. Dan po sa nakapin. Lai Ramos. Thank you so much, Lai Ramos. Sige. Go to channel kita, Lai Ramos. Ayan bang main mo, Lai Ramos. Ang laki ng bahay nila eh. Yeah, mag-watch na lang ako. Dating dikit na po tayo, Lai. Mag-watch na lang po ako. Tamsak ito sa'yo. Ayan Ayan. And then, itong mayroon po tayong dito. I-try kong bigyan din kita. So, plus 2 sa'yo, Lai Ramos. Go to channel na lang kita, ha? Ako din po. Ano yun? Ako din. Ayan, short. Ayan, Lai. Wow, ang ganda ng mo. Ganun pa, ganan. Welcome. Parang cellphone, no? Ang galing. Ganan. Ayan. I-full watch natin yan. Ayaw mag-stop. Ayan. Ayan. Full ka lang bang? Huwag na lang ako magbakas kasi hindi naman main yun. Higit na dati. Ayan. Tapos, ito pang isa. Ayan. Maraming salamat, ha. Ayan. Hindi pa nakadikit sa ito. Ayan. Lai Ramos. Ayan. Meron pa dito isa, tamsak. Ayan. Plus 2. May upcoming pa po ako Friday live. Okay. Sige, ibaba mo. Tamsakan po natin. May tamsak po yung ko para, premiere ba yon? Premiere? Premiere? StreamYard. Ayan. Sige, pwede mong ibaba. Ito. Yan natin. Kaya coming po. Opo. Sige, ibaba mo. Ito channel. Live. Yung live mo. Ayan yung live mo. Ayan. Sige, tamsakan po natin. Tamsak ako sa'yo. Yan, pang 23 tamsak ako. Ayan. Ayan, may tamsak na ako sa'yo. Ayan, maraming salamat guys, ha. Ayan. Pwede po tayong request ng kanta, guys. Kanta pa tayo. Isa, dalawa. Thank you so much, Lai, ha. Ayan. Maglalasong na po tayo. Dalawa. Kahit tatlo. Isang yung favorite song.
ay yung Christian song. Ayan. Ayan. Kanta po tayo ulit, guys. Ayan. Para sa inyong lahat. I will love you always. Promise I'll give you the best, my love. You mean more than life to me. I love you more than words can say. You'll be the only one that I love for always, forever to cherish. I want you close to me and hold you endlessly. Thank you, Lord, and feel you, God, in my arms always. Amor, may jacket ka na, Amor. Yes, you are my sunshine. You are the reason I breathe for, and there's not enough. One more, I need you. I need to have you in my life. I want you always by my side, now and for always. Whisper this word to me, that we would always be together, just you and me forever. I want to spend with you, baby, my whole life too. Every moment loving you.
Biagti, Hawaii. Ayan po si Tito Biagti, Hawaii. Amor Ranga, ayan. I go to your house, ha. Amarangpi, 1K na siya, ayan. From where are you, Amarangpi? I will watch your short video and then I will connect to my main, okay? Ayan, thank you so much, guys. Ayan, maraming salamat po. Ayan. Ayan. Ayan, nagsisinging ka rin, Lai Ramos, kumakanta ka rin. Lee Song Son, mega love shoutout to you, Lee Song Son. Ayan. Mag-ano lang po tayo as yung mga nagbaba ng bahay dyan. Sige, try nga natin. Mag 1 minute po tayo, ha? Kasi, para matamsakan po natin kayo. Okay? Punta po ako sa live ko. Ayan, sige, tigisa po tayo. 1 minute lang po tayo. 1 minute. Magtamsak po tayo sa lahat po ng may mga premiere. Ayan. Amar Rongpi. Lee Song Son. Si Lee Song Son. Ayan. Ipin nga natin si Lee Song Son para matamsakan ko siya. Ayan. 1 minute po kay Lee Song Son. Sige, baba po. Magbaba nang po. Tigisa po tayo. Dabe official, ayan, mega love shoutout to you, may jacket ka na. Okay, another po sa nakapin, ayan, sa nakapin. Ayan, maraming salamat. Ayan, Lavedabe official, Amardan, ayan. Bandi, Anaklita, Tamsakdan, ayan, maraming salamat dyan. Sige, magbaba po tayo ng bahay para mabigyan. Kahit tigisa maibigay ko sa inyo, guys. Tig 1 minute, mabigay ko na sa iyo. Bandi, baba ng bahay, Lavedabe, magbaba ng bahay para ma-pin po natin. Ayan na, tapos na yung sila. Tapos na yung tatlo dyan, no? Ayan. Sikro. Ayan. Baba lang po tayo ng bahay, guys. Kung ayaw nyo, diwa. Diba? Kantaan na lang tayo. Sino pwedeng kumanta dyan? Okay. Another. Ayan, si Lavan din. Ayan. Sige, tara. Lai Ramos, baba ka ng bahay mo. Ayan, o. Okay, tara. 1 minute po sa nakapin. Tara na. Tara. Asa na? Ayun.
Salamat, 2 tamsak sa'yo, lovey-dovey, at saka isang dikit. Ayan, sige. Tara din kay Bandy. Okay, Bandy, let's go. 1 minute guys, kay Bandy, let's go. Sunod po tayo kay Lai guys. Okay, maraming salamat. Welcome Bandy, ayan. Dalawang tusok, isang dikit sa'yo Bandy, 2 tusok. Okay? Dikit na ang main ko sa inyo guys. Ayan. Tara kay Lai Ramos guys, upcoming premiere. 1 minute din. Okay, let's go. Po, ayan, maraming salamat guys. Ayan. Susunod, sino nagbaba ng bahay? Wala na. Bandy Dan, Bandy. Ayan, si Life. Oh, yan, si Life pala. Life, 1 minute kay Life guys. Puntahan natin nga kanina pa to si Life. Di ko pa naipin guys. Si Life guys, supporter to guys. Supporter talaga. Kung saan ko siya nakikita sa mga live stream. Si Life, si Lee Songson, ayan. Ayan si Live guys, 1 minute lang naman. 1 minute tamsakan po natin. Ayan. Tara guys, 1 minute si Live. Okay? Maraming salamat. I want. I give you 2 tusok, 1 ayan. Sino pa ang hindi natamsakan dyan? Sige, baba lang po tayo ng bahay. Okay. Baka yung isa kong cellphone hindi pa nakadikit sa'yo. Kaya maraming salamat guys. So, malapit na tayo mag-end. Kanta po tayo ng isang kanta. Bago tayo mag-end. Ano po?
Pwede kayo mag-request guys. Ano pwedeng request yan? Ayan. Maraming salamat guys sa iyong support po sa atin. At ako naman po ang magpapatamsak sa inyo guys. Ito. Yan. May premiere ako ulit bukas guys. Patamsak naman po. Yan. Ayan po ang aking premiere guys. Guys, kung naka-live ako, kung mayroon kayong patatamsakan, ilagay nyo po dito yung mga premiere nyo guys. Ganon ang gagawin natin. Tiga 1 minute. Marami ng ano yan. Talagang ano natin. Ayan. Magpapatamsak po tayo kung sino nandyan guys. Ayan. I connect you live. I connect you 1 banana. Okay? Ayan. Maraming salamat sa inyo guys ha. Sa iyong support sa ating live stream. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Ano sabi niya? Tulog ka, balik. Host, 3 a.m. po. 3 a.m. pa? No! Anong oras na dito? Ay, natutulog ka, Bandi? Ay, may bisita pa tayo, oh. Jikay Vlog Official! Mega love shoutout to you, Jikay. Ayan, maraming salamat. Si Jikay po ay isang supporter ni Mirna Norris Kapitbahay USA. Ayan, I know Jikay. Ayan, nakita kita kahapon. Sige, kanta po tayo? Sige, kanta po tayo guys Ang sarap kumanta kahapon. Kay Mirna Norris Kapitbahay USA. Ayan, kung sino po gusto nyong ma-play para madagdagan ng WH nyo guys, puntahan lang po si Mirna Norris Kapitbahay USA. Ayan. Mirna Norris Kapitbahay USA guys. Patulungin po siyang live streamer. Jikay Vlog, ayan. Late ka Jikay. Tayo dalawa kanta. Kasi nandyan si Jikay eh. No, Jikay, diba? Enjoy lang po tayo guys. Sino ba yung mga Ilocano dyan guys? Ayan. Sino mga Ilocano dyan? Stan, ayan, maraming salamat guys. Magbakas lang po kayo dyan sa premiere ko yung nakapin. Bakas lang guys para madagdagan ko po yung binigay ko sa inyo. Kanta po tayo guys. Ay, may pakalastas naman. Ayan. May nakapin po guys yung premiere po natin bukas, yung nakapin. Binisita po, nandito yung official namin doon sa amin. Para sa inyong lahat guys! Nung siyang tuti agasawa, pilyek kitay at warnana. Unay bakit ang kuribet. Ang paiso tay kunada, uray bakit numasulag kagluwa. Lukot kugem ay kumayet kenda. Ay men kudem kumakan, kudem nakatel, arika pemang kudem itaem, kudem nakatanggang kay kakana lumapagana, kakakatel lakas na aba, pinsem mo kutog tal-talo. Kay kaya't kulay ngentay baklang, ngentay babae apong angera, katay baka pasak mo na maglimet na. Ngentay babae apong angera, sigurado pa'y may skandalusa, anang sabna magkiktikan mo ba? Ay when kudem kumakat, kudem nakatel, arika pem ang kudot bukel kitaem, kutong nakadagdag
Maraming salamat. 7 million in the house. Thank you so much, guys. Kaya bukas ulit, guys. Hapon na po tayo dito sa ating live stream. Pwede ka rin pumakyan. 2 oras lang po ang ating live stream, guys. Bukas. I went to the Pumagat, to the Tagatela, Rica, Pema, to the Tukel, Itaem, Putun na Kadamdape. Ay kagat na lumapagana, kakagatel lang as kaaba. Indemo, Putun, Taltalon. Okay, Lai Ramos, thank you so much. Indemo, ayan po. Maraming salamat, guys. Ayan, mag-enta rin po tayo, guys. Ayan, Chikay, ayan, thank you so much for coming kahit late ka. Ayan. Maraming salamat, Chikay. Next time ulit, guys. So, hanggang dito na lang po tayo, guys. Mag-play na po tayo para sa CPR natin. Ayan po. Ayan. Ganda natin ngayon. Ayan, sa lahat po ng nagpalipad dyan, Shine, sino ba yung Bravo Channel at kay Crew. Ayan, maraming salamat sa inyong palipad sa ating premiere kanina at kay Shine dito sa ating live stream. Thank you so much, guys. Ito para sa inyong lahat. Ayan po. Ayan. At ito para rin sa inyo. Ayan. Maraming salamat, guys. Hanggang dito na lang po tayo. At tayo mag-play na po ng Insomnia. The estimated Ay, ang sarap ng kumanta, guys. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Ang mga nandyan. Thank you so much. Ayan, sana po sa ulitin. Ayan. Maraming salamat. God bless everyone and keep
Hanggang dito na lang po tayo. Thank you so much. And si Myrna Norris Kapitbahay USA, thank you so much. Ayan po si Myrna Norris Kapitbahay USA, guys. Ayan, dikitan nyo, mag-go to channel na lang po kayo. Pag makapasyal po kayo sa kanyang live stream, ayan, siguradong i-play niya po ang yung mga playlist, guys. Yeah, araw-araw, pag pumupunta po kayo araw-araw, ayan, araw-araw din kanya i-play. Depende kung ano yung i-play niya sa iyong live stream. Siya pa ang tumatawad, guys. Tumatawad siya. Bakit ang iksi ng playlist mo? Bakit kunti lang ang playlist mo? Dagdagan mo pa para may i-play kita. Yun siya, guys. Ganun siya. Kaya puntahan nyo si Myrna Norris Kapitbahay USA. Ayan po. Thank you so much, sis Myrna Norris Kapitbahay USA sa iyong support din sa ating channel. Ayan po. Idikit ko to sa iyo. Ay, dikit na pala. Okay guys, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat. Keep safe and God bless everyone. Anong sasabihin ko? Wala na. Sige. Maraming. Magpaalam ka na, Smirmangs. Okay. Ayan po, magpapaalam na po kami ni Tito Biag. Ayan, maraming salamat sa iyong support sa kanyang live stream. Yung mga nandyan sa baba, maraming salamat sa mga nagpalipad po sa kanyang premiere kanina. Maraming din salamat. Okay. Bye everyone. Keep safe and God bless. Bye-bye.